at masipag at makabuluhang paglilingkod. Uulitin ko po, iisa lamang ang ating tunay na layunin, ang kapakanan ng ating mga mamamayang Pilipino at hindi ang pangsariling interes. Ipapasa natin ang mga batas na makakatulong sa ating mga nasasakupan at maglilingkod ng may dangal, prinsipyo at paninindigan. At para sa ating mga kawani, ang haligi ng Kongreso, hayaan ninyong sabihin ko na ito simula sa aking puso. Darating din ang araw na hindi ninyo kailangan pang mag-alinlangan o mahiyang sabihin kayo ay empleyado ng Kongreso. Hindi na magtatagal ang bawat isa sa inyo ay makakapaglakad ng taas noo dahil kabahagi kayo at tayong lahat sa pagbabagong ating sama-samang isinusulong. Hindi tayo titigil hanggang hindi natin maabot ang mataas na kalidad ng ating serbisyo at makapagbigay tayo ng dignidad sa ating institusyon. Ngayon po ay ulang araw ng Disyembre. Hayaan ninyo kami, kasama ko ang mga kagalang-galang na miyembro ng Kongreso na magbigay pugay sa inyong sakripisyo, sa araw-araw ninyong pagsisikap at sa hindi matatawarang dedikasyon sa ating bayan. Dahil sa inyo, may pundasyon ang aming mga advokasya. Dahil sa inyo, may direksyon ang aming mga panukalang batas. At dahil sa inyo, may pag-asa ang ating mga mamamayan. Ngayong papalapit na ang Pasko, hinihikayat ko ang lahat, magpakatatag, maging liwanag, maging tulay ng pagkakasundo, maging dahilan tayo sa bagong pag-asa. Bilang pasasalamat, nais po naming bigyan ng mataas na pagkilala ang inyong hirap, tiyaga at pagod. At dahil po dyan, naglaan ng gantimpala para sa inyo at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat, mahal na Speaker! Mukhang yun ang pinakamalakas na palakpak, ha? Dalangin ko po na patuloy ninyo kaming samahan at pagkatiwalaan, lalo na sa pagtahak natin ng panibagong Kongreso. Salubungin natin ang liwanag ng taon 2026 na mas masaya, mas masigla, at puno ng pagbabago at pag-asa. Maya-maya, bago po ako magtapos ng aking mensahe, alam ko marami sa ating mga kawani ang naghihintay ng parafol. Yay! At huwag po kayong mag-alala. Kung hindi man po kayo papalarin ngayon, yay! meron po kaming pagkakataon pumasyal, kasama ko po ang liderato ng Kongreso sa iba't iba nating departamento. At doon meron din po tayong parafol. Muli, isang mapagpala at maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Mabuhay po ang ating bansa. Maraming salamat, mahal naming Speaker Bossy D.